mga Marks! And yes, welcome back to another video. And sa mga wala pa kaila sa kuha, my name is Burns J. I'm proudly Cagayanon and welcome to my channel. For today's video, guys, mo-react ko sa isa ka content nga ako nakita. I came across this content sa TikTok, so I decided to make a reaction video about this. So it's about Buknoy Glamour and two guys sa video. So let's watch this and react with me. Anyway, so let's go. I think this is the perfect scene na makikita nyo kasi hindi lang siya puro bastos. Puro ano lang, tawag dito, may ano din. What do you like about? Pause. Okay, guys, I think they were discussing about their BL series, LGBTQ themed na content or movie. Buknoy and these guys can discuss anything sa ilang content, but I was so disturbed. I was so disturbed with Buknoy's hands, like seriously? So, di lang sa mo judge. So, ato lang sa nang tiwason, tibok content, no? About I really like Feng's attitude, characteristic, and also a man of words. Kung ano sinabi niya, yun lang talaga yung gagawin niya and everything. And actually, what I love about him is that he loves me also. Hindi niya ako kinakaya sa lahat ng tao. Hindi niya ako kinakaya sa parents niya or kahit sinong ma-encounter namin ng tao. This is siguro pinaka-last na question ko sa iyo at medyo mainit ko. If ever magbibigay kayong dalawa pero Times, okay. Makita ginagawa ang reaction sa guy ba na I don't know kung na-enjoy ba siya or uneasy ba sa iyahang part. Pero, Buknoy, grabe sa kanya, Mads. Uy, kanang kot-kot yun, Mads! Ginoo ko, Mads, ako, klaro lang na ako, Mads, ha? Kung ano, wala ko na inggit sa imong gabuhato, no? Kay, dengar na po bitang nakot-kot sa una lugar, no? Pero, grabe sa Mads. Uy, ganang... Pero, Mads, grabe naman. Grabe, oh. Oo, I know you're trying to create some scene here. Pero, my gosh, Buknoy. Oh, sige na, tiwaso na to. Let's continue. if ever magbibigay kayong dalawa pero take isang statement kay Aura, what will be your message? Ako, sige. Ang bilis parang gusto mo magsalita. Parang volunteer ka agad Siyempre, ladies first. Sige. Ako, hi to you, Aura. Just wanna say thank you so much for the hate, if you hate me. And thanks for educating me if na-educate ba ako or what. Kasi for me, hindi. Yung educate mo kasi for me, hate siya. But ako, as your fan, I still idolize you for what you are doing right now. Tutuwa pa rin ako sa'yo and I want to meet you in person and let's go for a talk, like heart-to-heart talk, so you can know me personally and para ma-enlighten ka sa mga sinasabi mo about me and Feng, if ever. And I'm willing to meet you as soon as possible if ever freedom schedule mo. Love you and God bless. Thank you for that message, Buknoy. Yes. And how about Feng, your message? Magkapatawaran na tayo kasi alam naman natin sa isa't isa yung nangyari sa atin dalawa, between sa atin lang. Tayo lang nakakaalam nun eh. Yung tunay na nangyari about sa atin. Wala namang galit si Feng about her. Wala naman siya pinanagalit. Pero ako matanong ko lang, rektahan na sa'yo. May galit ka ba kay Aura? Ako nung una, yes, meron akong galit sa kanya kasi after niya akong i-call out, alam mo yung tipong malaking damage yung naidulot niya. And then, kinakagalit ko lang din sa kanya in the past is yung bakit yung ibang influencers hindi niya kino-call out katulad nung pag-call out niya sa akin. Diba? Like, ang daming influencers din na nagkamali, like not wearing face mask in public, like hindi pero hindi niya kino-call out katulad ng pang-call out niya sa akin. Now, nalilive sa utak ko, why? Bakit ako? But now, siguro being matured enough is that kailangan kong hindi magtanim ng galit sa kanya kasi lalo na ngayon magpapasko, walang taong hindi nagkakamali. Even us, kami dalawa, lagi na kami nakakamali. Okay, so kung kunyari, stop the hate, like sinabi mo naman, share love on Christmas Day. How about, for example, ikaw na yung unang makikipagkumbaba? Bagay ikaw na yung kukuha ng loob na parang magkabatibay ni Aura. May chance ba or totally wala? For me, yes, gustong-gusto ko. Pero nung una, dinecline niya. Ayaw daw niya or what. Ayaw talaga niya as in. Pero nung wala pang issue sa akin, di ba nag-usap kayo? Ang kapot, sabay Goods kami mag-usap. As in, yung mga past conversation namin, ubod kami ng sweet and everything. Tapos, lagi kaming
But I think this is the perfect scene na makikita niyo. Grabe na sa kayo kamot mads. Oy, pero anyway, pero ikaw kung asa ka happy dito ka, no? Pero ikaw kay you consider yourself as an influencer man. So, siguro you have to set a good example to your generation. Ako tiguwag naman ko, pero I made some mistakes during my younger years. Sure, younger years. Pero, mads, kung makalikay ka sa kontrobersya, mas maayo. Pero if you're trying to make a content kay para musikat ka, if you think na musikat ka ana, then sige, wala. Ikaw ni bahala diha, no? Pero ano lang, your hand sa imong kauban or sa imong abay, disturbing lang kaayo siya. Yeah. Pero kung asa ka malipayon, mads, uy, ikaw ni bahala, mads, ka nang... Pero I hope, no, nga may edukar pod ka sa imong ginikana, no? Or ka nang sa imong mga elders ba, no, nga binutan na ta, mads, kay 2021 na, mads, no? Siguro, pwede makamusikat yapon, pero lahia lang siguro imong diskarte, no? So, ayan, mora to mga mads, siguro, ano lang, sa mga conservative, moriak yun sila. So, ni bayutan ni ana lugar, pero, mo lagi. Controversial na po ni ba? So, mga mads, ako lang i-share akong sentiment. So, narananin nyo kung mo subscribe mo or mo follow mo sa iya, ha? Pero, kung ako, siguro I'll have second thoughts on following his platforms. So, amping mo diha. Don't forget, guys, to subscribe to my YouTube channel for more reaction videos in the future. And also, please don't forget to like and follow me sa akong Facebook page and sa akong Instagram na yun. This has been Burns J, your pambansang Skane. Amping!